Andito tayo ngayon sa Barangay Bagong Sirang, Presentasyon Camarines para mag-deliver ng Duratix Foam Original. Pagkatapos natin mag-deliver mga kaunlay, magtampisaw tayo sa dalampasigan ng Bagong Sirang, Presentasyon Camarines. Tara, i-deliver muna natin yung item. Mga ka-online, andito tayo ngayon sa Bagong Sirang, Presentasyon Camarines. So nag-deliver tayo ng Duratix Foam. Pagkatapos natin mag-deliver, so naglakad-lakad tayo dito sa dalampasigan ng Bagong Sirang, Presentasyon Camarines. Masarap maligo, masarap sana magtampisaw, kaso napakalamig.